Patay talaga to. Yan, what's up mga Aji? Good morning, happy 60k subs tayo. Una-una shoutout po muna sa inyo and God bless po sa inyong lahat. Sana po magbigay ng magandang laban to. Malaki po talaga mga Aji. Yung pula to na Samon natin, yung rare natin mga Aji, pulang Samon. Matagal na to, 3 months na sa akin. Kasi mga kalaban niya yung molted natin mga Aji. Sana kayanin kasi ito XL2 or XXL yung size na ito. And malaki po talaga ito. Gusto ko lang sabihin pala sa inyo mga Aji, 4 pa yung hindi nakiklaim. Kaya-claim lang po ngayon nung kay dun sa misis ni June Montemayor ba yun. Pumunta siya dito and God bless po sa inyong lahat. Salamat po. Binigay ko na sa kanya yung 5 salmon sa 5 masbate. Pinapili ko po siya. Yung mga iba pong winner mga Aji, bibigay ko po sa inyo sa Sabado po, or kung kaya nyo akong puntahan dito, puntahan nyo ako. Sana mapasaya kayo mga Aji nito, kasi sa tingin ko may mga matay talaga dito. Ito mga Aji, ito yung molted salmon natin, medyo may kaliitan talaga to. Ito mga Aji, tapos ang kalaban niya is ito, itong pula. Talagang may mamamatay dito mga Aji. Lamang talaga sa laki ito. Kung sa laki lang, kasi malaki po talaga. Pero dahil wala naman ako nakalaban ng salmon dito mga Aji, ako lang din naman nagsasamon dito. Subukan ko na itong 9-0 natin kung kakayanin niya mga Aji. Malaki talaga. Pero game natin mga Aji. Umpisahan na po natin. Sana po mag-enjoy po kayong lahat. Okay game. Patay talaga to. Patayan to mga Aji. Talaga. Talaga mga Aji. Hindi ko naawatin mga Aji. Grabe. Walang susurrender. Pero parang luging-lugi yung itim mga Aji. Kasi sa size difference. Pero grabe. Pumapalag pa rin yung itim mo. Pumapalag pa rin mga Aji. Pula, binabalikan. Grabe mga Aji. Ang tindi. Tatapusin talaga yung itim. Hindi niya nabibitawan to. Habulin niya to mga Aji. Wala na. Tapos na. Grabe yung ginawa. Pinag-spit niya mga Aji. Ito mga Aji, nilabang ko to hindi dahil sa kundi dahil gusto kong masubukan sana yung itim kung kakayanin niya mga Aji, kasi 9-0 nga yung standing niya. Pero yun, ganun pa rin pala talaga yung salmon. Pag sobrang laki yung kalaban, di pala talaga kaya. Kahit sobrang tapang ng itim, di niya po kinaya yung pula. Pero grabe mga sapot mga Aji. Naiwan dito. Ayan mga Aji, tapos talaga. Tinapos.
yung itim natin mga kaji nitong pula. Ang matindi mga kaji, yung pula walang tama ni isa. Ang galing ng ginawa niya dun sa itim, talagang tinapos niya po. Sana napapasaya ko pa rin kayo. Sana nabibigyan ko kayo ng magandang laban mga kaji. Parang pakiramdam ko nalungkot ako mga kaji ah. Uy. Wala, hindi talaga bitawan mga kaji. Gusto ko sanang awatin para ano, kahit paano mga kaji, pakawalan ko. Pero ayaw talaga bitawan ng pula. Subukan ko awatin mga kaji ah. Dali lang, cut ko na lang siguro to, awatin ko mga kaji. Grabe, sobrang sakit ng kagat mga kaji. Grabe, gigil na gigil yung pulang salmon. Sobrang sakit kumagat. Dali mga kaji. Yun lang mga kaji, inaawat ko na, patay na talaga. Kahit inaawat ko sa mga kaji, wala na talaga oh. Hindi na talaga siya nabuhay mga kaji. Nang gagamba natin, hindi na talaga kinaya. Kala ko kakayanin niya mga kaji, kasi itong pula na to, tinalo talaga to ng rare salmon ko. Yun lang, sana nag-enjoy kayo mga kaji. Sana bigyan ko kayo ng mga classic na laban ng gagamba. Hindi ko na naiangat kanina, sa dito na sila naglaban mga kaji, dito na sa may sapin natin. And salamat po ulit. Sana abangan nyo pa yung mga susunod natin laban, kasi nandito na yung dayo mga kaji, nandito na si Alkiba ba yun? Arbia mga kaji, yung aspiring vlogger din natin. Susubukan natin mga kaji kung kakayanin ko. And God bless po sa inyong